Alright. So, ako para si Aren. So, sa video ito, gusto kong share ang guitar solo ng Baliw Bicon. So, sariling version ko lang to. Pero, kayo mag-alala dahil may justice pa rin ang ginawa ko. So, isang taon na rin yung kanta, pero marami pa rin hook na hook sa kantan to. So, kasama na rin ako. So, bago ko simulan, gusto ko lang ulit sabihin na ang kantang ito ay nasa 170 to 180 BPM. So, somewhere in between. So, ito yung mga panahong nasa standard E pa ang banda ni Gaong TV. So, magbibigay pa rin ako ng free backing track para pwede natin ma-practice mula sa 120 to 170 or 180. So, ewan natin. So, almost karaoke type lang dahil may konti lang naman akong alam sa audio engineering. So, pagtyagaan nyo na, pagpasayasayan nyo na. So, tama ng daldal. Tara! Alright, so bago yung mismong guitar solo, meron munang pasakali na nangyayari. So ganito yon. So almost katunog lang ng intro. Bend lang sa G string. So, huwag kakalimutan ng rake. Tapos. Next. Ang tawag ko dito is quadruple blues. So, ito rin yung ginamit ko sa guitar lick na shinare ko sa lakas. So kung hindi nyo pa nakikita yung video nyon, so lalagay ko doon sa description box para ma-check nyo. So quadruple blues. So babagalan ko muna. So kaya naging quadruple blues. So, mas mabagal. So, nasa regular pentatonic shape pa rin tayo. So, ganito yun. Sa pagkakadinig ko. So, pwede rin. Tagdagan natin ang. So, next. Alright, so yung last part ng guitar solo ni Gaong TV. So, sabihin ko lang na gamit na gamit ito sa mga hard rock na tugtugan. Itong ganitong klaseng lick. So, ganito yung unang shape. Ito yung pangalawang shape. So, ito na yung last part ng guitar solo ni Gaong TV. So, pababagalin ko lang. So, yun. Pero, pwede rin. So, depende kung saan natin gustong gawin. Saan tayo mas komportable. So, yun yung last part ng Gaong TV. So, KGU tayo. Tara!
Alright, so para sa guitar solo naman ni Gio. So ganito yung first part ni Gio. So pwede rin. So next tayo. Alright, so ganito yung part na yun. So ganito yung pagkakadinig ko, and hindi ito yung sakto pero pwede to. So huwag kalimutan ng rake. So next tayo doon. So next. So ganito siya. So pwede siyang triplets. Pwede din siyang quadruplets. So depende kung paano niyo pa rin gustong gawin. So next. So ito na yung last part ng guitar solo ni Gio. So ganito siya. So pwede siyang triplets. So babagalan ko lang. Pwede rin siyang quadruplets. So gusto ko rin idagdag na yung last note is sa B string. 2 hours later. Saan ba to? So yung last note is a B string 20th fret. So whole step bend tayo. So gusto ko lang idagdag na ang chords natin doon is ganito. So nasa B flat, pero ang melody natin ay nasa A. So gusto ko lang idagdag na pwede nating i-bend hanggang sa B flat. So bebend tayo ng isa't kalahati. So ganun siya pag i-bend mo hanggang B flat. Pag i-bend mo ng isa at kalahati. So yun lang nang kailangan natin matutunan sa guitar solo ni Con at ni Gio. So kung merong mali sa pinagagawa ko dito, so i-comment ko lang. So kung may tama, so kahit hindi nyo na i-comment, so it doesn't, so kayo nang bahala. So kung nagustuhan nyo itong video nito, so please like, share, and subscribe, and mag-ingat tayong lahat. So stay safe. So marami pang guitar solo na parating. So ingat-ingat. So bye. So thank you dahil sa pinagtiyagaan yung tapusin ng video ito. At sa mga interesado sa backing track, mag-comment lang sa video ito ng anything. So and you can tell me whatever you want. Anything plus yung email address nyo, posibleng and you can tell me whatever you want. O yari, mula sa tone yung gitara mo. Tapos lagay mo yung email mo para dun ko isend yung backing track. Or pwede rin tell me whatever you want. Brad, ayoko ng camera. Brad, ayoko ng camera angle mo. So, ayoko ng ganyang style. Masakit sa mata yung fairy lights. Tapos, lagyan yung email nyo. So, anything. Tell me whatever you want. Kahit sarcasm, kahit biro, kahit nakakainis. Basta lagyan nyo, idagdag yung email nyo para doon ko maisend yung backing track. Yun ay kung interesado kayo. So, pwede nyo rin ako i-PM sa Facebook page. And please, mag-subscribe na rin kayo. So ingat-ingat tayong lahat. Manatiling buhay. Bye.